IFM Report. Patuloy ang pagsasagawa ng Pangasinan Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o PDRRMO ng kanilang Project Paraan, isang risk assessment and preparedness project upang matutukan ang mga kabahayan lalo na ang mga coastal areas sa Pangasinan. Sentro ng pinaigting na kampanya ng programa na maihanda ang mga residente sa mga coastal areas na may matataas ang posibilidad na makaranas ng tsunami sa oras na magkaroon ng malakas na lindol at maging sa mga malalakas na bagyo rin. Nagbabahay-bahay ang PDRRMO at nagsasagawa ng assessment kung gaano kalayo ang isang bahay sa isang shoreline at dito inaalam ang mga nakatira na kabilang sa vulnerable sector tulad ng mga PWD, matatanda, bata at kababaihan para sila ang uunahin sa oras na magsagawa ng rescue operation tuwing may sakuna. May ididikit naman ng mga stickers kung saan may tatlong klase. Red para sa mga nasa 1 kilometer ang layo sa shoreline o high risk, orange para sa nasa 1.5 kilometer ang layo sa shoreline o moderate risk, at yellow naman para sa mga nasa low risk. May QR code din ang naturang sticker kung saan magagamit ang scanner at matuturo ng mga evacuation routes para sa mga residente. Pag na-scan nyo to, dito na nakalagay yung evacuation routes, example niya, saan sila pwedeng tumakbo. And yung iba pa na mga mapa, kumbaga i-out na kasi namin. Nag-umpisa umano ang proyekto noong October 2023 at natapos na ang nasa dalawang LGU, Lingayen at Binmalay. Responsibilidad naman umano ng mga LGU na ituloy ang naturang proyekto sa iba pang coastal areas upang makatulong na agarang makapagresponde at makapaghanda ang bawat residente sa tuwing may kalamidad. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.